So, good day sa inyo mga paps. So, today, ang tutorial natin is paano ba natin gagawing bat battery operated yung uh, motor natin. No? Kagaya nito. So, since ito is stator driven siya. Kapag ka stator driven siya, makikita nyo, nagpipligar yung kanyang headlight. No? So, ayan. Ibig sabihin niya naka-stator siya. No? So, gagawin natin dito is gagawin natin siyang battery operated para hindi na siya magpipligar. sa pag battery operated natin ng headlight mga paps is uh, gagamit tayo ng switch no yan gagamit tayo ng switch para pwede rin natin siyang patayin on and off yan yun so ito is yung switch na yan two wires yan so gagawin natin diyan uh, hanapin muna natin yung ating uh, headlight no so yung headlight natin is tatlong wire yon so ito siya three wire yan, 3 wire yung ating headlight, no? So, yung wire na yan, wala, uh, hindi natin yan gagalawin. So, ang hahanapin natin dyan kung nasan yung uh, stator niya, no? Yung kung saan yung wire na nagpapagana. Usually, kulay dilaw yan. Ito yan. Ito yung kulay dilaw yan. So, ito yung kulay dilaw na yan, papunta yan dun sa stator, no? So, yan yung nagpapailaw sa ating headlight. So, ang gagawin natin yan... Uh, tatanggalin natin yung socket na yan. So, tatanggalin lang natin yung socket. So, itong socket na to, yan yung female socket. No? Ito yung papunta dun sa ating switch dito sa high and low. Yan. Tapos, ito namang, ito namang male. Yan. Ito yung, yung papuntang, yung kulay dilaw niyan, papunta yan dun sa stator natin. Then, itong kulay dilaw dito, yung papuntang switch, huguti natin yan. Then babalik natin ulit yung socket. Yan. So wala na tayong connection between uh, headlight oh switch papunta stator na no? wala na tayong connection doon. So itong switch natin na uh, galing doon sa uh, high and low, yan. Uh, so supply natin siya ng power, no? So, yung susupply natin dyan is yung accessory wire. Saan ba tayo kukuha ng accessory wire? Ang accessory wire natin dito sa XRM 2020 model, kulay black yung accessory wire nya. So, dito lang sa isang kabilang sakit, yung katabing sakit nya, meron dyan kulay black, tsaka white. Itong uh, sakit na yan, Itong kulay white na yan, yan yung papuntang relay flasher natin. Then, itong isa, yan yung uh, accessory wire natin, kulay black. Yan, magtatap tayo dyan ng power, ay ng wire, para magkaroon ng power yung ating headlight. So, gagawin natin, magtatap tayo dito. Gagamit, gagamitin natin yung switch natin, on and off switch natin. Ito yan, yung wire nya. So, merong dalawang wire yan. Dalawang wire lang yan. Yan. Yung isang wire dyan, is ikakabit natin dun sa uh, accessory wire natin. So, hugutin lang natin to yan. Then, dyan tayo magtatap. Tatap lang natin dito yung isang wire ng ating on-off switch. So, ayan. Then, ibabalik lang natin ulit dun sa socket nya. Ayan, nakabit na natin. Then, yung isang wire ng ating switch. Ayan. Doon natin i connect yung ito yung kulay yellow wire natin na galing high and low switch sa headlight. So, ayan. Nakabit na natin. So, testingin na natin siya kung magiging battery operated na yung ating uh, ginawa. No? So, ayan. Testingin natin. Kahit di mo na natin siya papahanda rin, i-on natin yung switch niya. Yun. So ayan, kahit uh, hindi siya tumatakbo, no. Pwede natin siyang gamitin yung headlight natin gamit yung switch na nilagay natin. So ayan. So ayan, ibig sabihin niyan battery operated na yung ating headlight, no. Ayan. So, tig-testingin natin kung mag-filter pa siya. kapag ka, nag-charge na yan, mawala na yung flickering niya kasi naka-battery operated na yan. So, ganun lang mag-battery operated ng headlight.